Chep, say hi to my vlog, Chep. Hi! Mamahig sa po aring mga sudan. Welcome back to my YouTube channel. Say to my vlog, Turkey. Hi! So, nanapon mi diri sa Dugbasan Mabinay kay nay competition ang mga batang gagmay sa Manila sa among simbahan nanya. Nanapon mi diri sa maang lugar nga gikampan itong una, Bert. Shout out sa imong Shout out sa ako ang sa amigo. Sa amigo, puhon ko dire taga Dagbasan. Ito na ito. So, muna yung among poy Andre Super Pam. Ako rito yung manik. Among kuan si Turkey. Ikaw introduce kinsa imong makauban. Inyuhan yung kuan day. Si Ito! Si Pailains. Eureka. Si Jerelmi. Jelini. Si hi to my vlog. Then amo pastora ako nang gating hawak. Oh, para siya diha Super Pam. Then teacher, Chep. Si Merna, si Ipangga, si hi to my vlog. Muna siya mo ang panderiran tulo kalingawan dire mo na mo. Kuyan, valid for 2 nights. 1 day and 2 nights. Muna siya mong bunduhan. Muna mo ano siya Super Pam. Init siya. Oh, na siya. Init. Di ba kay? Init kayo. Ni unsala imong competition na ilang dayon eh. Books of the Bible. Kay kang unsay kay Eureka. Eureka, unsala to imong competition nga apilan kanay? Singing contest, Bible drill, or quiz. Bible quiz. Dajeline. Asa bukas nimo? Adya. Nadya ako no. Asa tay imong apilan nga kuan dahil competition sa imong apilan? Memory verse. So, okay. So, ito asa po yung hato nga apilan to? Bible drill. Bible drill. So, mo ni siya Super Pam. Although daghang to na sila mga bata pero kanira sila mga winner mo gidala diri di pambato na mo ba. Sin Yamer na mo na si handler na Turkey, Lola. Chep, say hi to my vlog, Chep. Hi! Mamahig sa po aring mga sudan. Mga sud among mga grupo uban adto gapan dahil sa mo CR. So, more to siya Super Pam and forget to Subscribe ikang to the channel Super Migubay and see you to other vlog. Bye bye.